Oh, oh, grabe. Salamat po tayo Mento and like and share po. Dito ulit sa Parañaque. Kay ano? Sel. Tsaka ito, pangalan nito? Uyong. Si Uyong, si Uyang, si Uyang, sino to? Alex. Si Alex, yan. Salamat tayo. Shout out yung tropa nyo rito. Shout out. Diyan. Shout out. Kasi kaya Ayan. pangapat na ko na yung tatay, hindi ka nagpunta. Iyo, no? Thank you, thank you. Solid kay tatay oh. Thank you, thank you. Thank you. Ayun, mga gamba, welcome back to my channel. Magandang araw ulit. May laban tayo ngayon. Bago tayo maglaban mga kagamba, shoutout muna tayo kay Cycle Tablate, Cycle Siley Tablate, kay Ray Victor Leonsem o Leonsami, Leonsem pa, Randy Paloyo, Jeff Ronda, Chana Chaning, Clarence De La Torre, Carlo Batoon, Demo Monster, Kasakmal Gagamchoy, Miljon Panagiton, Mark Leon Sen. Ayun, Leon Sen din yun. Yun, mga kagamba, shout out sa inyo lahat ha. Ayan, tignan nyo yung picture. Ayan, yung paglalabanin natin. Isang Pokemon at saka isang Tala. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Yung Pokemon mga kagamba, Tagalog yan. Yung Tala, Masbate. Ayan, ito yung Tala, oh. Ayan, Masbate yan mga kagamba. Ayun, umipot pa. Ayan. Papakita rin natin yung Pokemon. Sabihan ko siya mamaya. Pokemon, ayan, oh. Comment ka. Kailangan mag-comment. Kailangan mag-comment ng 5 beses para may gagamba. Yan, mayroon dito mga kagamba nag-subscribe daw. Sabi ko mag-comment ng 5 beses para may gagamba siya yung mga kapitbahay. Ayan yung Pokemon. Ayan yung Tagalog. So ito naman yung Masbate, yung Tala. Okay, paglabanin na natin mga gagamba. Wala pa nasugatan, oh. Uy! Uy! Papalitan! Papalitan! Yun! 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 Palitan ng kagat! Oh! Naghiwalay na naman! Kaligtog na naman ito. Naku! Nanghina na yung Masbating mga kagamba. Ayan na, oh. Paket pa lang, oh. Nauna siya umakyat. Yun na! Yun na! Nadali! Nadali ng Pokemon yung Tala, oh. Grabe. Ayun na. Ayun na. Naku, nakakawala pa yung Masbate. Oh, yung Tala. Oh, yun na. Oh, binabaan niya na naman. Oh, ayun na. Binilot na. Binilot na ng Pokemon. Ayun na. Oh. Aha. Natalo mga kagamba yung Masbate na Tala. Tinalo siya ng Pokemon na Tagalog. Match na match sila. Parehas na parehas ang laki mga kagamba. Ayun. Talo mga kagamba yung Masbate ng Tala. So sisilin na natin to. Ayun. Sana nasiyahan kayo mga kagamba sa laban natin ngayong gabi ha. Hanggang sa muling pag-upload. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Minto. Like and share po. Bye!